Yan! Ito na po yung lugar ng Kabadbaran. Papunta po tayo ng Kabayawa. Doon tayo gagawa ng unit. Ay, tira niyo. Tungubag na tumatak tumatog, bay. Ha? Na yung loader? Kali yun. Okay. Maya kayo muna tayo. Uy! Tira o! Mga pants! Mga pants! Uy, tira mo! Hello mga guys. Dito po tayo sa set ngayon. May loader po tayong gagawin ngayon. So, ang problema nito, ayaw daw sumuro ng maayos. Ito po yung model niya. So, lahat po ito, unang-una, i-check natin yung mga oil niya. Ito po yung ano niya, yung pump niya mismo sa transmission pump. Yung sa pinakagilid mismo. So, i-check natin yung mga oil pagkatapos pa-underin natin. So, ito troubleshoot muna natin bago natin titingnan kung saan yung nagiging problema niya. So, check natin ang oil bago natin pa-underin. So, okay pa naman. So, sa hydraulic tank. Ito po yon. So, okay pa naman. Check natin yung pinaka-importante ngayon, to troubleshootin yung sa transmission oil. So, okay na po lahat. Transmission oil, okay na po. So, ngayon i-start, titingnan natin kung saan yung papunta yung problema niya. Yan na ho. So ngayon, trinumbleshoot ko yung transmission niya. So, ang nakikita nating problema, transmission. Kasi yung pressure niya, nandun na eh. Ngayon, pagka ikinambyon niya, so, umagalaw naman yung transmission. Ang problema niya, hindi niya may patakbo. So siguro, ang nagiging problema, may lusot na po sa sealring niya, mismo sa ilalim ng transmission. So, ang gagawin ngayon, tatanggalin yung cabin. Pagkatapos sa bubunutin tong transmission na to. So, kakalasin lahat yung mga hose. Saka itataas yung transmission, i-check natin lahat yung nagiging problema. So ipapakita ko sa inyo kung saan yung singaw ng transmission. So ipapa-check ko yan mamaya pag natanggal na yung transmission para makita natin kung saan po siya sumisingaw. Ang transmission pump niya po okay naman. So nakikita mo naman lumalagutok na. Kaso hindi siya po makatulak. Hindi niya maitulak-tulak yung piston niya kasi may singaw na siya eh. Ngayon, babaklasin yung cabin, babaklasin yung mga hose nito, lahat. Saka na to, itong transmission na to, ito ho yung transmission, itong sa loob mismo, yung malaki na to. Saka natin i-remove. So, tanggalin muna natin lahat ng mga hose. Thank you.
So guys, ito na po yung tatanggalin natin. Ito yung torque converter. So ito ngayon yung nagkakaproblema, yung transmission. Ito yung transmission, ho. So unang-una tatanggalin natin yung mga hose papunta ng oil filter. Pagkatapos ito, itong ano na to, itong area na to, ito ang tatanggalin. At ano, dito sila ang buwan po na pag tinanggal nyo yung transmission, ito, may bolt po rito na this size. Ito. Ngayon, ito tatanggalin to. Kailangan maano to. Makuha itong mga bolt rito sa loob. Tapos na po lahat yung bolt nito. Ngayon tatanggalin ko na to sa bill housing niya para matanggal tong transmission. Ito. Ito na po yung transmission. Ito na po. Naiangat na. Ito na po yung laman ng transmission niya. Tatanggalin namin yung gear niya. Pagkatapos makikita na po yung mga lining dyan at saka yung mga seal ring. So ang problema nito, singaw yung mga seal ring niya kaya ayaw tumakbo. Dito po makikita yung mga seal ring. Yung mga singaw. Dito po. Yun. Kitang-kita na yung ano, yung problema nito, medyo sa loob po. Ito yung may singaw. Ito seal ring niya mismo. Ito yung coil kasi nito, pag may pressure na nag-i-escape kaya ayaw tumakbo. Ito pantay na, oh. Yung iba lubog. Spring. Ito yung mga lining niya, gaganda pa. Ito. So titingnan natin mamaya kung
ilan ang papalitan natin. Ito po yung nagiging problema niya. Ito ho. Kasi yung ano niya, yung rubber niya rito, yung seal ring niya, may skip na po yung pressure. Kaya ho, hindi siya tumatakbo. So, mag-re-request ako nito. Papabili ako nito. Pagkatapos, i-check natin kung okay ba yung ano niya, yung takbo niya. So, kadalasan po ito, pag magsingaw, dito po nagpumula yung problema.